Not a good day today. Hala, nag-hailstone siya. Yan oh, may mga yellow. Umuulan, then may dalang yellow siya. Good morning! Good morning, John! Morning, darling! I never been feel right since I got back from Manchester. I got a sore throat. I'm just... Can I correct that? What? You've never been right ever since I met you. What do you mean by that? I'm joking. Yeah, so I think I got a cold. Lumala siya nung pumunta ako sa Manchester kasi madaming tao at yung mga ibang tao I can see na meron silang cold, nag-i-sneeze sila, so parang hawaan ako. But I'm okay kasi wala naman akong trabaho. Malala lang if you have cold and then you have to go to work. I know it's not recommended to go to work when you have a cold, pero minsan talaga napipilitan ka kahit masakit yung katawan mo, you need to go to work. So anyway, I need to have some breakfast and then we will take some pill. Ang bango na amoy ng rice. Smells so good, the rice is, honey. I think I need to wash my new coat. I really think so. What happened to your coat? What you've done to it? It was just that wet, yes. It's full of Mud. mud. Some doodle bears, probably. I'll probably put it in the shade. We need to put our Christmas tree. Yeah. There you go. Being in June coming on Wednesday for the tree. So, luto na yung egg fried rice ko. Kakain talaga tayo kahit wala akong gana ngayon. Maalat yung panlasa ko ngayon. Hindi ko alam kung bakit ganyan. Pero ito siya. Egg fried rice. Meron akong juice dito. Clementine. Banana. Kailangan talaga natin kumain kasi para lumakas tayo. Kasi pag hindi ako kakain, ako lang din yung magsasuffer. And in a couple of days, meron akong trabaho. So, yeah. So, kain muna ako. Pagpasensyaan nyo na talaga. I'm trying to smile kahit na masama yung pakiramdam ko. Ganun naman talaga yung buhay. Kung nakasimangot ka, hindi din yan solusyon sa mga problema mo. Kaya, it's better na nakasmile ka, diba? Titingnan natin kung ano yung ginagawa ni Mr. So, have you decided what you're having? I'm having pasties. Pasties and fries. So, Onion rings. kakaligo ko lang. Sinay ko naman yung temperature ko. If meron akong temperature, wala naman. So, tinay ko naman. Wala naman akong temperature. Gusto ko lang maligo para mawala yung mga badness sa akin. And di ba sa atin, pag meron kang... Later. Yeah, put that later. He's having onion rings as well. Di ba sa atin, pag nilalagnat ka, bawal maligo. So, to be sure na wala talaga akong lagnat, chinik ko muna yung temperature ko. Umuulan, nako. All day na lang yung ulan ngayon. Hindi nyo makikita kasi madilim na sa labas. John had his tea. Are you having a big spoon or little spoon? Big spoon. So, my tea, yung tea ko is John's pudding peaches. Big enough? Han, be sensible. I'm always sensible. You're not. How many peachy would you So, like? peaches and ice cream. My cold will be more because I'm having ice cream. Well, yeah, my throat is aching. So, pagbigyan nyo na. The next day. So, yung agenda natin ngayon, maglilinis tayo ng bahay, mostly sa back bedroom.
Kailangan ko siyang linisin kasi si mother-in-law, she will be staying there. She will be staying there for a few days. So, kailangan nating linisin kasi maraming kalat. Mostly na yung mga opening natin sa ating advent calendar. May mga packaging pa doon. So, yeah. Yes, sir? Madam. You need to ring your mother-in-law and tell her that report the table. Come here. I don't want you cold. No. So you did not call her? I don't. So tired. You're tired. Tired. My nose is just dripping. So sometimes I need to put a paper in my nose to stop it dripping. There's your coffee, darling. Yeah. Nahawaan talaga ako ng mga sakit nung pumunta ako sa Manchester. Manchester. Pagpasensya nyo na talaga. Yung ilong ko tumutulo. Mahirap magkasakit. Naku! Ay, naku naman talaga. So, magbe-breakfast muna ako and then we will start our household chores. I-try natin to. Bango ng amoy nito ha. Nutella. Yung isang slice ng sandwich, lalagyan ko lang siya ng butter. Hindi ako mahilig sa chocolate. Kumakain ako ng chocolate, pero hindi talaga ako mahilig. Yung iba, di ba, sobrang addicted sa chocolate. Like, itong Smarties ko. Bumili ako ng Smarties, I don't know how long ago, but hindi ko pa din nauubos. Yung iba kasi, pag addicted ka sa chocolate, yung Smarties na yan, naku, ubos yan isang araw. I find it kasi na pag kumakain ako ng chocolate, nagkakatansylitis ako. Ever since talaga na bata pa ako, ganyan yung nangyayari sa akin. Kaya yung mama ko, sabi niya, huwag kang kumain ng chocolate. Well, kumain ka ng chocolate, but, you know, reasonable amount. Not excessively. Kain. Lalabas din kami ngayong 28 sa December. Mga kaibigan ni Jan. So, ito yung menu. For starter, soup of the day, bread, good cheese, pan-fried wheat beet. I'm not sure if I pronounce it correctly. Pan-fried halloumi. Sa mains nila, wala akong nagustuhan. Pero sa fish dishes, baka I'm just having a salmon. Served with new potatoes and a selection of vegetables and hollandaise sauce. I like that. Pero last year, ito ata yung in-order ko. And I think for my starter last year, nagpatay ako.
Masarap. Is it open? I did press. You pressed it once, I said twice. There you go. Thank you. It stinks in there. Right, press it again. Okay. Once? Twice. Twice. There you go. Sabi ni Mr. na yung gagamitin mo na pampunas sa ilong mo, dapat yung proper tissue na ito talaga. Kasi yung ginagamit ko na pampunas sa ilong ko, kitchen paper or tissue paper. So, sabi niya, pag ginamit mo yung tissue paper, nakakairita yun ng ilong kasi may chemical yun. At yung kitchen paper naman, it's too rough. So, I will give you a proper tissue. It's inside my car. So, salamat, mister! Kasi sabi ko sa kanya na yung ilong ko sobrang sore na. Sobrang sore na talaga ng ilong ko. Masakit at ito, oh. Naku! Nagsisilabasan lahat ng mga badness sa mukha ko. Ito, sobrang sakit. May nana yan. Kita ba ito? Sakit niyan. So, ngayon, I am in the middle of cleaning. I am just sorting sa mga boxes kasi may mga deliveries kasi ako kasi nag-order ako ng mga stuff online for the Christmas gift and hopefully talaga okay siya. Yung in-order ko para kay mother-in-law, yung box na pinadala nila, maliit lang. So, I will keep it for the meantime. And, kasi I always tell her na pag hindi mo gusto or gusto mong papalitan, tell me so that ma-exchange natin. Kasi yung return policy nila sa binilhan ko ng item, you can return it until this 12 ata yun ng January. So, plenty of time, diba? So, yun. Somebody coming for trailer in a minute. Sorry? Somebody coming for trailer in a minute. Somebody coming. Yeah, that one that's going to be your nose. It's heavy. What's heavy? So, ito, Pass the other one down. that's the box for my laptop. And this is the box for my ring light. Ilalagay ko to sa sa loft. Kasi it's taking so much space upstairs. Upstairs. In the bedroom. Thank you. May natagpuan ako mga palangga. Kailangan ko tong ipakita sa inyo. So, ito, tingnan nyo. Yan, video camera. If napanood nyo yung video ko nung pumunta kami sa Carrie's PC World, sabi ni Jan doon na he used to have a video camera. Yes, he used to have a video camera. At nung nagsisimula akong mag-YouTube, ito yung gamit ko. It's my bad talaga. Kasi nung chinarge ko to, mali yung charger na naisaksak ko sa kanya. So, ayun. Ano siya? Hindi na siya gumana. Ito. Nung first meeting namin, ito yung dala-dala niya. So, mahilig din si Mr. mag-video taking noon. Pero, yung video taking lang ba na pang memories, hindi talaga yung vlog-vlog. So, yeah. Tandang-tanda ko to, nadala niya to. Pero, yun nga, dahil sa akin, nasira. Pero until now, nandito pa din kasi kinip ko to. Hindi ko alam kung ikikip ko pa ba to or itatapon kasi hindi na siya magagamit. Dito, sa loob ng kwarto na to, sobrang daming boxes na nakatago sa ilalim ng kama na hindi namin ginagamit or kailangang itapon or kailangang ibenta. Tulad nito, itong bike na to, kailangan tong ibenta kasi hindi talaga namin nagamit. Nagamit lang namin siya mga once or twice lang ata.
Kasi ako talaga, hindi talaga ako marunong magbike noon and tinuruan ako ni Jan magbike. So, marunong na akong magbisikleta ngayon pero hindi talaga pro. So, natatakot ako mag-cycle sa road. So, pag nag-cycle kami, kailangan talaga sa cycle path kami nagsa-cycle. Pero yun nga, walang time. And, ewan ko, sabi ko kay Jan na ibenta na lang natin kasi sayang, hindi nagamit. Pagpasensyahan nyo na talaga. Yung sipod ko, unstoppable talaga siya ngayon. At ito, para to sa EB, mga label to. Special delivery, mga pang international. Ito, yan, mga label to. Actually, ilalagay ko to sa loft. Marami pa kaming stock nito at hindi pa namin yan gagamitin. Lalagyan ko lang siya ng pangalan. Susulatan ko para malaman ko kung ano ang laman nito. Sana ba yun? Nagbiblink na kayo mga palangga. Yung battery ko, nako. Lagi na lang talagang nalulubat. Madami pa talaga dito. At itong drawer na to, in-empty ko siya. Yan. Yan. Empty sila lahat. Yan. So, mula dito, tatlo to. Yan. Ang mga laman dyan is yung mga electrical stuff na hindi namin ginagamit. Ilalagay ko siya sa black bag. Then, pupunta siguro kami sa tip mamaya. And itong dalawang drawer na to, yung laman niya is yung mga backpack namin, towels. So, yeah. Marami pa talagang bagay na kailangang itapon na hindi na nagagamit. Yung mga electrical kasi, I think they are faulty. Kaya, ayun, hindi na siya pwedeng gamitin. Yan, oh. Iwan ko kung mga ano to. Ito, sabi niya na ano pa daw to sa anak ng pangalawang asawa niya. Kasi yung pangalawang asawa niya, she is from Russia and she is a doctor. Meron siyang anak. Hindi nila anak ni Jan. Anak niya sa ibang lalaki. Pasensyahan nyo na talaga yung sipon ko ay. So, yung anak ngayon ni Jan, anak siya ng unang asawa ni Jan. Pero yung unang asawa ni Jan, meron din siyang anak sa ibang lalaki. So, nung na-meet niya yung babae, yung unang asawa niya, may 3 anak na. And so, yung anak nila ni Jan, so para siyang bunso sa mama niya. Kung naiintindihan niyo. And then, yung pangalawang asawa ni Jan, meron siyang isang anak sa ibang lalaki. Yung pangalawang asawa niya at si Jan, wala talaga silang anak. At ako, yung pangatlo, ewan ko lang. Gustong-gusto ko, pero si Mr. parang hindi interesado. Ewan ko lang. Hay, nako, buhay. Huwag na natin yung pag-usapan. May old keyboard dito. I'm not throwing this away. Pero yun nga, kailangan silang ilagay sa loft. Malapit ako matapos sa aking paglilinis. Hindi pa ako tapos talaga kasi kanina may bisita. So, ayun. Nabulaga yung paglilinis natin. But okay lang yan. Tomorrow. Wala pa naman akong trabaho tomorrow. So, ilalight natin yung fire. Yung wood burner natin kasi
Naku, yung temperature dito is 15.5. Maginaw. Yan na. Maglagay na tayo ng regalo sa ating Christmas tree kasi kanina nung naglilinis ako, nag-sideline din akong mag-gift wrapping. Hindi ko na film kasi makikita nyo, hindi na excited. Ito, kay John. Itong dalawang to is para kay mama. Hindi pa dumating yung in-order ko para sa girlfriend ng anak ni John. Then tapos nag-order din ako para sa aking Secret Santa. Si Mr. magugulat nito ba for sure. Kasi naglagay ako ng gift. Kailangan pa namin pumunta sa, ewan ko kung saan kami pupunta. Pero kailangan namin ng like pang-cover dito ba. Kasi bare na bare. Makikita talaga na kahoy yung nandiyan. I don't mind naman na ganito lang. Pero sabi ni Jen, mas maganda pag tinakpan yan. Okay. So yeah, hopefully magustuhan to ni Mr. at ni mother-in-law. Hopefully lang talaga. At itong Christmas cracker, gagamitin namin to this year. Yan. We got this last year. Yeah. And then we did not use that last year kasi meron pa kaming leftover na Christmas cracker. So, ngayon lang siya magagamit. I-turn on na natin yung Christmas tree natin. There you go. Yan. Pati na rin yung Christmas lights natin dito. Hindi ko pa talaga na fix yung, tingnan nyo, yan, hindi pa talaga namin na-fixed. Palagi ko sinasabi kay Mr. na, Mr. please help me fixing that. Kasi, hindi naman sa hindi abot, pero, I need an assistance para ma-level sila lahat. At wala pang time si Mr. talaga. Wala pa siyang time. Diyan muna kayo kasi kailangan kong mag-iron ng mga clothes. Marami pa kong i-iron. So, while nag-iron tayo, magchika-chika tayo kasi nai-stress ako sa aking personal statement. At the moment, nag-a-assignment ako about sa personal statement ko and meron silang word count na 4,000 word. Bakit ba? Bakit hindi siya nagpo-focus? Ayaw niya yung mukha ko. So, 4,000 words. It's not a lot, pero yun nga. Hindi ko alam kung ano yung susulat ko sa personal statement ko. I know it's my personal matter. Diyos ko naman. Pero itong personal statement na to, hindi to yung personal statement na gagamitin ko sa pag-apply ng university. Assignment lang to. Parang ano lang ba? Practice. Pero, i-grade pa rin siya ng tutor ko na pass, merit, or distinction. So, yeah, hopefully, makapass tayo. Pass yung pinaka-lower. I think, ano ba ang pinakamataas? I think ang pinakamataas, distinction, and then merit, then pass. So, yeah, yun yung ginagawa ko at the moment. And, after sa unit na yan, meron kaming interview sa Skype. Practice interview lang. Sabi ng tutor ko, para ma-practice ako sa interview when I got the interview sa university. Yun yung ginagawa nila. As in talaga, Skype. First time ko makipag-Skype sa tutor ko. Wala pa kaming schedule kung kailan kami mag-i-Skype sa isa't isa. Pero yun yung sabi niya, once na matapos mo na yung personal statement mo, mag-i-interview tayo sa HIO. So, yun yung sabi niya. Nai-stress talaga ako ay. Kailangan nating i-microwave yung potato.
So ngayon, our tea is, we'll have pork, big potato, and veggies. Hindi pa ako tapos sa pag-iron ko. Pero while I am ironing, ilalagay ko to sa microwave kasi si Mr. umalis siya to pick up the flour. And sabi niya na, I will message you or call you so you can start cooking. Ilalagay natin yan sa microwave for 10 minutes. At ito na rin pala yung pork natin. Na-marinate ko na siya. Lemon, soy sauce, garlic, and onion powder. Kung nakikurious kayo kung nasaan yung mga stepchildren ni Mr., sa unang asawa niya, sa pagkakaalam ko, lahat sila nandito sa UK. Yung pangalawang asawa niya, isa lang yung anak niya, lalaki. So, yung stepson niya, sumama sa mama niya kasi yung anak niya, he is also a doctor. So, sumama siya sa mama niya. I'm not sure if he is working there as a doctor, pero ang pagkakaalam ko, doctor din yung anak niya. O, diba? So, yun lang yung masishare ko sa inyo. Wala din naman talaga akong masyadong knowledge about sa kanila. Pero, yung anak ni Mr., he still continue to see his mom and yung mga kapatid niya. So, I think they are, you know, they're keeping in contact at maganda yung relasyon nila sa isa't isa. Nandito na si Mr. He did not give me a call nor text me. So, ayun, late yung tea natin ngayon. We'll have carrots and green beans. Yeah, we'll have green beans. So, yung oras dito is 4:33 na ng hapon. So, yung potato natin, luto na siya. Kailangan na lang siyang ilagay sa oven para ma-crispy yung skin niya. Kailangan ko nang ilagay yung pork chops. There you go. Papatayin na natin. Luto na sila. So noisy that pan. And gravy. Yung gravy na gagamitin ko, gravy granules, is chicken gravy. No, it's not ready. I will give you a shout when it's ready, mister. Oh, it's a new one. Let me check. I knew we have an old one. We need butter for our potato. Pagpasensyahan nyo na talaga yung vlog ngayon is walang ganap. Pero dahil sa vlogmas, vlog lang tayo. I hope talaga yung pork natin masarap. Honey, it's ready! It's ready! Init. Not recommendable. Can you get the juice, please? Oh yeah. I can get the juice. And also, can you pour the gravy? No. Please. Don't be a bad husband. You need to help your wife.
chicken gravy. Yeah, that's a chicken gravy. What? That's a chicken I thought gravy. it was. Why? Because we don't have a pork gravy. We have a beef gravy. Yeah, but chicken goes with pork. Yes, mister. Thank you. Do you put butter in the thing? Yes, I put butter. Okay, I'm starving. There you go, mister. You need to show them, please. Show them your plate. See? I'm on a diet today, guys. Look. You're not on a diet. So, ito na mga palangga. Kain! Oh, the gravy! I forgot about the gravy. That's it with gravy. There you go. So, ito na yung hapunan. Honey, hang on. Come on, look at it, guys. There you We're gonna go. be eating, you know, so hungry. So, ngayon, i-open ko yung ating beauty advent calendar. Ito turn on ko lang yung ating ring light kasi madilim na dito. So, ito na yung pang-sampu natin na item sa ating beauty advent calendar. Ito siya. Ano na naman kaya to? Is this an eyeliner? Eyeliner. Metallic eyeliner. Naku! Sobrang Christmas talaga itong ating beauty advent calendar. Yung mga color ba, sobrang bright nila. Well, black pa din siya, pero meron siyang glitter. Yeah, magagamit ko to. Yeah, magagamit ko to. Hindi ko alam kung nakikita niyo ba, pero may glitter siya. Hindi ko muna itatry. Ala, uy, come on, uy, focus on me. Ayaw mo na ba talaga sa akin? Yan. See? Yan. Masakit siya. Sobrang sakit talaga niya. Anyway, mga palangga, dito ko na din i-end yung vlog natin. Pagpasensyahan nyo na talaga. I'm not feeling well, but I'm trying. I'm trying to be well kasi yun nga, in the next few days, meron na naman akong trabaho. Mahirap talaga magkasakit mahirap magtrabaho pag may sakit ka. Pero, yun, para sa ekonomiya, uy! Ayaw niyang ano ba yung tawag nito na hindi nagra-rub off? Oh God, I can't think. Diba, hindi naman, waterproof siguro. No, what's the other term? Basta nakalimutan ko na. Pero wow, smudge proof. Yun ba? Smudge proof siya.